po sa lahat ng customers ko dyan. Hi ma'am, hi sir. Punta lang po kayo dito sa aming shop sa may General Luna Street. Kararaya po kang Dunkin Donut, katapat ng BDO. Come and visit po. Feel free to ask ma'am. Free inquiries. Ano pa? Ano pa ba? Cellphone, meron din po ditong wholesale and retail. Cellphone accessories, tempered glass, chargers, cord, anything. Basta about sa cellphone po. Nagre-repair po kami digdi ma'am sir. Igdi na lang po kami sir. Ito lang po yan sa Naga City, Centro, General Luna Street. Shout out po dyan sa Tall Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ayan po, ay po ang mga tindera ko po digdi, mga kaibahan ko digdi na magagayon. Si Chembalaran, tsaka si RB. RB Baratita. Ayan, magkaway mo ito. Kaway. Magkaway na lang. Shout out mo sa mga pamilya mo. Ay, sa mga. Shout out na po sa bata dyan ni ano. Pinakamamahal ni Chia mo. Okay na. Thank you sir. Thank you po sir sa pagbakal po sa Muya. Thank you po. I-follow po si Lucky Koy. Ayan po. Yaon po dyan. Comment, like, and share. Yan, talaga na. Pwede mo siya. Magayon man sir pa mag-reply sa Muya. Magkano yan? Magkano po yan, te? 250 po. Ini yun na adjust siya. Ayun po, ilalak mo lang siya sir. Hindi po kaya siya. Inbaga po, lilis mo lang. Tapos ini yun, anong purpose kayo ni sa side na yun? Sa motor po. At nasa. Kumakain din man. Magpanang kumakain sa motor. Ini kaya zero yan o. May adjasan. Tapos ilalak mo lang siya. Kung ini arog ka yan. Ini kada kula arog ka yan. Sige daw, isagad mo daw dito. Kapatid sa. Pwede bang digdi pa o? Iyo. Si pinakasadit na ta. Sa may side mirror ito. Ayun, ini talaga sa side mirror po pwede. Parang siya kanyung pinakasadit niya sir. Sige na, paano ito? Hindi na lang po. Anong pangalan po niyan? Ano, phone holder, bicycle and motor phone support. Ayan siya. Ayan. Okay.